Baboy na kasambahay. Kumusta, Sir Jupiter? Ako po si Sarah, isang Bicolana. Sa ngayon po ay may-ari na ako ng isang karinderya rito sa probinsya namin. Pero dati po ay dumaan din kami sa butas ng karayom ng pamilya ko. Naghirap din po kami sa pananalapi. At itong ikikwento ko ay nangyari noong bandang simula ng mga pagsubok na yon sa buhay namin. Iikot po ang salaysay ko sa kasambahay naming si Vicky. Kasambahay naming noong una, mabait naman at maayos magtrabaho. Subalit sa isang iglap, bigla siyang nagbago at naging tila baboy. Bago ko pa man tuluyang simulan itong kwento, ilalarawan ko muna ng kaunti ang buhay namin noon. Dekada 90 po ito nangyari. May negosyo po kaming ihawan sa may kanto malapit sa aming bahay. Alam niyo na po, yung nagbebenta ng mga barbecue, hotdog at isaw. Hands-on naming pinapatakbo ng asawa kong si Rolly ang negosyo. At yun rin ang dahilan kung bakit kumuha kami ng kasambahay na makakatulong sa mga gawaing bahay. Ang kasambahay na si Vicky rin ang nag-aalaga sa anak namin ni Rolly na si JP. 5 anyos pa lang ang panganay namin noon at wala pa ang kanyang mga naging bunso. Sir Jupiter, naging maayos po ang buhay namin noon. Medyo malakas po kasi bumenta ang mga tinda namin. Tapos meron din kaming maayos na supplier, si Mang Temyong. Si Mang Temyong ay kapitbahay lang po namin. Ang totoo, katabing bahay lang po. Siguro mga 10 metro lang ang pagitan. Magkatapat nga ang mga bintana ng mga sala namin eh. Naging supplier namin siya dahil may-ari si Manong Temyong ng mga babuyan. May isang maliit na kulungan ng mga baboy na nasa likod ng kanyang bahay, pero may mas malalaki pa siyang mga farm na nasa ibang lokasyon. Meron din siyang katayan sa palengke at doon siya kumukuha ng karneng ibinebenta sa amin. Nagsimula po ang lahat nang minsang magpaalam si Vicky na uuwi muna sa kanilang probinsya. Graduation daw kasi ng kapatid niya sa elementarya at gusto niyang dumalo. Babalik naman daw siya agad makalipas ang 2 linggo. Pumayag naman po kami kasi napakabait naman pong tao ni Vicky. Hindi siya yung tipong sumisira sa pangako. Reward na rin namin sa kanya yun kasi napakaayos at napakasipag niyang magtrabaho sa bahay. Sa katunayan nga po ay napakalinis palagi ng bahay namin dahil sa kanya. Naging mas malusog at mas masigla rin si JP. Isa pa, 2 linggo lang naman at sa may Quezon Province lang ang punta niya. Subalit tila po ba nag-iba ang ihip ng hangin makalipas ang 2 linggo, Sir Jupiter? Hindi po kasi dumating si Vicky sa itinakdang araw. Ang sabi niya noon darating siya Lunes ng hapon, pero walang Vicky na lumitaw. Wala pang cellphone o internet noon kaya hindi namin siya basta makontak.
Pagpapakalma sa akin ni Rolly, palipasin lang daw muna namin ang 1 linggo. Baka naman daw kasi may problema lang sa kanila. Kapag wala pa rin talaga, saka na kami maghahanap ng ibang kasambahay. Huminahon po ako noon at sinubukan kong ang unawain ang sitwasyon. Baka nga naman kasi may emergency lang kina Vicky, dahilan para hindi siya makabiyahe. Ang sama ko naman kung magagalit ako agad, diba? Kaya minabuti kong maghintay na nga lang, gaya ng sabi ni Rolly. Ang kaso, kami naman po ang nagkaproblema, Sir Jupiter. Nilagnat po ng mataas si JP, kaya dali-dali namin siyang isinugod sa ospital. Nanlumo kaming mag-asawa ng malamang dengue pala ang sakit ng anak namin. Mabuti na lang daw at nadala namin siya agad sa ospital, kaya mataas pa ang posibilidad na mapagaling siya. Yun nga lang ay hindi kami mapakali ni Rolly, kasi hindi naman kami mayaman talaga. Nagamit namin ang ipon at nabawasan din ang puhunan sa negosyo, kaya kinailangan na ng asawa ko na maghanap ng mahihiraman ng pera at pati na rin mga donors ng dugo at platelets. Medyo nahirapan na ako sa ospital noon, lalo't wala akong kasamang nagbabantay kay JP. Sa kabutihang palad, dumating na si Vicky noong 4 na araw ng anak ko sa ospital. Mga 9:00 ng gabi noon, si Rolly muna ang nagbabantay kay JP kasi umuwi muna ako para magluto ng paboritong pansit ng anak ko at iuwi ang mga labahin namin. Maglilinis na rin ako kasi uuwi na ang anak ko sa susunod na araw. Pagkarating ko pa lang sa labas ng bahay, nagtaka na ako nang mapansing patay lahat ng ilaw sa loob. Ugali kasi naming iwang bukas ang mga ilaw kapag umaalis para hindi halatang walang tao sa bahay. Iwas magnanakaw kumbaga. Kaya kinutuban agad akong may mali talaga sa bahay noong oras na yun. Maingat at dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Umakbang ng isa papasok para abutin ang switch. Pero natigilan ng biglang manayo ang balahibo ko sa di malamang dahilan. Di naman ako matatakuting tao, Sir Jupiter. Subalit pakiramdam ko ay hindi lang basta madilim ang loob ng bahay, kundi may kung anong nakakakilabot talaga. Yung bang pakiramdam na kakaiba ang lamig at bigat ng hangin. Tumindi ang kabog ng dibdib ko nang maisip kong baka may masamang loob na nagtatago. Taranta kong binuksan ang switch tsaka nagpalinga-linga sa sala. Walang tao pero may nakamalandrang pulang jacket sa ibabaw ng lamiseta. Hindi ko kilala ang jacket na yun. Di sa amin yun. Kinuha ko ito para tingnan maigi at napansing madungis pala ito. Inisip ko pa naman sanang kay Vicky yun, pero binawi ko rin ang hinala kasi malinis sa katawan ng kasambahay namin. Kung may maduming damit man siya, sigurado namang maayos niya yung ilalagay sa labahin. Nilapag ko ulit ang jacket sa lamiseta at nakiramdam pa ako sa bahay. Maingat kong sinuri ang iba't ibang sulok habang isa-isang binuksan ang mga ilaw. Pinuntahan ko ang kusina, banyo at likod bahay. Pero wala talagang kahit sino roon.
pati ang kwarto naming mag-anak sa second floor ay tahimik din. Subalit nang mapadaan ako sa tapat ng silid ni Vicky, napahinto ako nang may maulinigan akong mahinang nagsasalita. Pinagpapawisan na ako ng malamig dahil sa kaba, pero nilakasan ko pa rin ang loob at ipiniid ang tenga sa pinto. Doon, may narinig akong parang nagdarasal. Vicky? Vicky, ikaw ba yan? Kabado akong kumatok at tinawag ang kasambahay namin. Huminto ang naririnig ko. Nang bahagya na itong bumukas, sumilip si Vicky nang hindi binubuksan ng malaki ang silid. Ate, kayo po pala. Halos pabulong na sabi ng kasambahay namin. Sandali ko lang siyang tahimik na tinignan. Agad ko kasing napansing may kakaiba sa kanya. Namumutla ito, napakagulo ng gabalikat na buhok at mukhang wala sa sarili. Nakahinga ako ng maluwag kasi naroroon na nga ang kasambahay namin. Yun nga lang ay pinuna ko rin agad ang napakadungis niyang itsura. Tinanong ko rin siya kung bakit ba ang tagal niyang bumalik. Sagot lang niya sa akin, nilagnat daw siya noong araw na dapat ay babiyahe na siya pabalik. Kaya di muna siya tumuloy para magpahinga. Kinausap ko pa po siya at sinigurong maayos na ang kanyang kalagayan. Sinabi ko na rin na na-ospital si JP kaya walang tao sa bahay. Tapos sinabihan kong siya na lang ang maglinis pagkagising kasi nga bukas na ang labas ng anak ko. Pagkatapos naming mag-usap, sinarado na ulit ni Vicky ang pinto ng kwarto niya. Ako naman ay nagsimula ng maghanda para magluto. Nakahinga na ako ng maluwag. Kako sa wakas, nakabalik na rin ang kasambahay namin. Hindi na nga ako naglinis ng bahay para makapagpahinga rin ng konti bago bumalik sa ospital. Ang kaso, hindi po talaga nawala ang pananayo ng balahibo ko sa loob ng bahay, Sir Jupiter. Natapos ko na lang ang lahat ng gagawin, kabado pa rin talaga ako. Pakiramdam ko, may mali talaga sa kasambahay namin. Mga bandang 2:00 ng madaling araw ay bumalik na akong ospital. Sinabihan ko si Rolly na nakabalik na nga si Vicky. Ikinatuwa naman niya ito dahil mukhang matutuloy daw ang binabalak niya. Nagtaas ako ng kilay at saka ng tanong kung ano ibig niyang sabihin. Paliwanag niya na isip daw niyang magtrabaho muna sa Maynila. Inalok raw po kasi siya ng kanyang paring Bobby kanina nang mangutang siya roon. Naisip niyang malaking tulong na rin yun para makabayad kami agad sa mga nahiraman namin. Dagdag pa niya, ilang buwan lang naman daw kapag nakaipon na ulit, babalik na kami sa pagninegosyo rito sa amin. Nalungkot man, pumayag na lang din ako. Magandang pagkakataon na rin kasi yun para makabawi kami ng hindi masyadong nababaon sa utang. Sabi niya sa makalawa na raw sila aalis ng kanyang kaibigan. Kinabukasan, mga pasado 10:00 ng umaga, nakalabas na kami ng ospital. Dumaan lang kami ng ulam sa karinderya tapos dumiretso na sa bahay. Subalit, pagkahawak ko pa lang ng siradora ng pinto, natigilan ako nang maramdaman ko ulit ang kakaibang kilabot.
Tinanong ako ni Rolly kung anong problema. Umiling naman ako tapos tumuloy na sa loob. Pagkapasok ay napakunot agad ang noo ko. Naroroon pa rin ang maduming pulang jacket sa lamiseta at hindi pa nawawalisan ang sahig. Maski ang mga ilaw nga sa sala at kusina ay nakasindi pa rin gayong 11:00 na ng umaga noon. Tag-init ang bumbunan ko. Agad kong tinawag si Vicky. Walang sumasagot. Tinawag na rin siya ng asawa ko habang si JP naman ay dali-daling pumasok sa kwarto namin. Nang di pa rin sumasagot ang kasambahay, inatok ko na ito sa kwarto niya. Nainis akong lalo nang hindi ako pinagbuksan kahit ilang minuto na akong kumakatok. Sinabihan naman ako ni Rolly na baka nasombrahan lang sa tulog si Vicky kasi nga masama ang pakiramdam. Pero naghalo na talaga ang inis at kakaibang kaba sa kalooban ko noon. Kinuha ko na ang susi ng mga kwarto sa bahay nang bigla namang pumihit ang siradora. Bumukas ng konti ang pinto at sumilip ulit si Vicky. Ate, pasensya na po. Nasobrahan kasi ako sa tulog. Pero eto na po. Lalabas na ako pagkatapos magbihis. Tinanong ko siya kung ba't hindi man lang siya sumasagot ng tinatawag namin. Pero natigilan ako nang isarang bigla ni Vicky ang pinto kahit nagsasalita pa ako. Napakamot din ng batok ang asawa ko sa inasal ng kasambahay pero dahil gutom na kami, hinayaan na lang muna namin at naghanda na ako ng tanghalian. Si Rolly naman ay tinawag na si JP sa kwarto para makakain na. Nasa kalagitnaan kami ng pagkain nang lumabas si Vicky sa kanyang kwarto. Tuloy-tuloy lang sa pagkain si Rolly pero agad akong napatingin sa kasambahay. Napansin ko kasing may nagbago sa itsura nito. Namumutla nga ang balat at napakagulo ng buhok. Nangingitim din sa dumi ang dulo ng mga kuko na pinangkakamot sa braso. Niyaya ko siyang kumain. Lumingon naman ito sa mesa pero tumanggi. Maglilinis daw muna siya ng sala habang wala pa siyang ganang kumain. Nabigla naman ako nang mabilaukan si JP. Kako, bakit ba kasi minamadali niya yung pagkain? Sinabihan ko siyang maghinay-hinay tsaka binigyan ng tubig. Dali-daling ininom ng anak ko ang tubig tapos agad itong tumayo at tumakbo. Nang nasa may paanan na siya ng hagdan, nilingon niya si Vicky. Sandali kong napansing parang takot ang itsura ng bata bago siya tumalikod at nagpatuloy sa pagtakbo papunta sa kwarto namin. Nakakapagtaka kasi malapit naman sina JP at ang kanyang ate Vicky sa isa't isa. Nang matapos na kami ni Rolly sa pagkain at pagligpit ng kapagkainan, tinawag namin si Vicky para kausapin. Sabi ko tsaka na niya ipagpatuloy ang paglilinis kasi mahalaga ang sasabihin namin. Simula ni Rolly. Ano kasi Vicky, nagipit kasi kami ng ma-hospital nga itong si JP. Ngayon, kailangan ko munang kumayod para makaipon at makabawi ulit. Vicky, tatapatin ka na namin. Hindi ka na namin kayang sahuran. Siguro, mas makabubuti para sa'yo na maghanap muna ng bagong mapapasukan. O kung mas gusto mong umuwi,
Ayos lang din, bibigyan ka naman namin ng pamasahe. Sagot naman ni Vicky, ayos lang daw at huwag kaming mag-alala. Mananatili lang daw muna siya sa bahay. Ayos lang kahit di muna namin siya masahuran sa loob ng mga 2 o 3 buwan. Naiintindihan naman daw niya kami. Natuwa naman kami ni Rolly. Kahit papaano pala kasi ay may makakasama pa rin kami ni JP sa bahay habang wala ang asawa ko. Napagkasunduan nga rin namin na ituloy na lang ang munti naming negosyo. Doon na lang muna ako pupwesto sa harap mismo ng bahay para hindi gaanong mahirap sa amin ni Vicky. Opo, lilit ang kikitain kasi nasa may looban ang bahay namin. Pero mas mabuti na yon kesa naman wala talaga kaming kitain at umasa na lang sa padala ni Rolly. Matapos mag-usap ay tumayo na agad si Vicky para maghugas ng pinggan. Napasinghot ako nang may maamoy akong malansa sa kung saan. Napalingon sa akin ang kasambahay at napangisi. Pagkatapos ay napansin ko na lang na nawala na ang malansang amoy. Inisip ko na lang na baka guni-guni ko lang yun. Tapos pumunta na ako sa kwarto para magpahinga. Pasado 3:00 ng hapon nang magising ako. Tulog na tulog pa sina Rolly at JP sa tabi ko. Hinayaan ko na lang muna silang magpahinga. Tapos lumabas na ako ng kwarto at bumaba sa sala. Napasimangot na naman ako nang makita kong napakagulo ng sala namin. Hindi nawalisan ng maayos at maraming nagkalat na kung ano-ano. Kahit ang pulang jacket, nakasalampak na lang sa sahig. Si Vicky? Ayun, at tulog na tulog sa may sofa. At tumutulo pa talaga ang laway sa kinahihigaan. May nakita pa akong mga balat ng iilang saging sa sahig. Vicky, ano ba't napakadumi rito? Vicky! Hindi nagising ang kasambahay ng tinawag ko. Kaya lumapit ako at tinapik siya sa braso. Subalit, mabilis ko ring kinabig ang palad ko nang maramdamang magaspang ang kanyang balat. Napansin ko ring tila nagmamantika ito. Sinalat kulit ang kanyang braso at nakumpirmang tama nga ang naramdaman kong magaspang at nagmamantika. Pero nakakapagtaka kasi normal naman kung titignan ang balat ni Vicky. Wala rin akong nakikitang kung ano sa daliri na pinangsalat ko sa kanya. Sinubukan kong amuyin ang daliring yun at agad ko ring inilayo ng maamoy na napakalansa nito. Aakalain mo talagang sinausaw ko sa dugo ang daliri ko eh. Pero yun nga, wala namang mali sa balat ni Vicky kung titingnan. Napadako naman ang tingin ko sa pulang jacket. Pinulot ko yun at inamoy. Ganon din po, Sir Jupiter. Amoy malansa talaga ito. May napansin din akong nanigas na kung anong mansa sa may laylayan, bagamat hindi ko matukoy kung ano eksakto dahil sa kulay ng tela. Ilang sandali pa nagising na rin si Vicky. Nagulat siya nang makita ako at mabilis na tumayo. Doon ko na siya tinanong ulit kung bakit napakagulo ng sala. Di niya sinagot ang tanong ko, bagkus mabilisan niyang pinulot ang mga kalat
Taranta rin niyang kinuha ang pulang jacket sa akin saka lumakad papunta sa likod bahay. Noong hapon at gabing yun ay talagang inoobserbahan ko ang kasambahay. Kapansin-pansin talagang malaki ang pinagbago ni Vicky. Magaspang na itong kumilos at madalas pang mali-mali. Tinulungan ko na nga lang magluto kasi para bang nakalimutan na nito ang nakasanayan naming mga recipe. Hindi nga niya nilagyan ng asin ng nilagang baboy eh. Bukod pa, napakadungis na rin nito. Hindi ko sigurado kung bakit pero parang naging baboy na ang kasambahay namin. Hindi nililinis ang mga natatapon o nahuhulog ng mga sangkap kung hindi ko sasabihan. Halimbawa na lang ay nang mahulog sa sahig ang gulay. Walang hugas niya itong nilagay sa kaldero. Yung hilaw na karne naman ay iniwan pa niya ng napakaliit. Tapos, isinubo. Hindi ko na lang sinita si Vicky noon kasi aalis na si Rolly kinabukasan. Ayoko namang masira ang huling gabi niya sa bahay. Yun nga lang po, Sir Jupiter, mga bandang hating gabi, nagising ako ng mauhaw. Nagtuloy-tuloy ako sa kusina at agad uminom ng tubig. Babalik na sana ako sa taas nang maulinigan kong may mga yabag sa likod bahay. Napahawak ako sa dibdib kasi naisip kong baka may masamang loob na nagbabalak pumasok. Gigisingin ko na sana si Rolly pero naisip ko ang kailangan niyang magpahinga. Kaya ako na mismo ang kumuha ng itak. Lumapit ako sa pinto at bumuntong hininga. Dinig na dinig ko kasing malapit na sa back door ang mga kaluskos. Tumunog pa nga ang isang timba na naroroon sa likod bahay, siguro nasagi ng taong yon. Lumunok ako ng laway. Dahan-dahang pinihit ang siradora at maingat na binuksan ang pinto. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko kasi sumalubong sa akin ang malalaking dilaw na mga mata. Madilim ang likod bahay kaya hindi ko maaninag ng maayos ang nagmamay-ari ng mga matang yon, pero mukhang mga mata yon ng isang hayop na galing sa malapit na gubat. Saglit ko lang nakatitigan ang mga matang yun, ngunit talagang nanginig ako hanggang buto at kaluluwa. Naisara ko ng malakas ang pinto. Narinig kong tumakbo ang hayop na yun sa mandang gilid ng bahay namin. Tapos doon na naman kumaluskos sa may dingding. Isip ko noon hindi naman siguro yun makakapasok dito, kaya sinarado ko na lang ng maigi ang mga pinto at bintana. Pagkatapos taranta na akong bumalik sa kwarto namin at humiga. Hindi nga lang ako nakatulog agad kasi narinig ko pa rin ang mga kaluskos na gawa ng hayop na yun. Naidlip lang ako ng tuluyan ng tumahimik. Siguro mga bandang 2:00 ng madaling araw. Kinabukasan nga ay maagang bumiyahe ang asawa ko pa Maynila. Hindi ko na lang sinabi sa kanya ang tungkol sa hayop gubat dahil ayoko siyang mag-alala. Isa pa inisip ko rin hindi naman nababalik yun sa bahay namin. Malamang ay naligaw lang talaga sa may kabahayan.
Nang makaalis si Rolly, tinawag ko naman si Vicky para tulungan akong maglaba. Ang totoo, balak ko sanang mamalengke noong umagang yon, pero mas pinili kong obserbahan pa ang kasambahay. Una naming nilabhan ang mga damit ko, ni JP at mga naiwang labahan ni Rolly. Wala namang ganoong problema kahit pansin ko pa ring malamya at mali-mali ang kanyang kilos. Noong binabanlawan ko na ang mga damit namin, sisimulan na sana niyang labhan ang mga damit niya. Pero bigla na lang niya akong tinanong kung hindi ba raw ako aalis. Sinabi niyang siya na lang daw ang magsasampay ng lahat ng mga iyon. Kinutuban ako na pinapaalis lang niya ako. Kaya nagkunwari akong pumapayag sa sinabi niya. Pumasok ako sa loob at nagbihis. Ang anak ko naman ay lumapit din sa akin at nagpupumilit na sumama. Ayaw raw niyang maiwan sa bahay kasama ang kasambahay. Tinanong ko si JP kung bakit ayaw niyang maiwan sa bahay kasama ang kanyang ate Vicky. Sir Jupiter, nanlamig ako sa sinabi ng anak ko. Hindi raw yun ang kanyang ate Vicky. May nararamdaman daw kasi siyang iba sa kasambahay. Inusisa ko pa siya ng inusisa hanggang sa sinabi niyang, nakita ko po kasi nag-iba sandali yung mga mata ni ate Vicky, Mama. Parang naging kulay yellow. Sinabihan ko si JP na baka guni-guni lang ang nakita niya kasi nga kakagaling lang niya sa sakit. Pero umiling-iling ito. Pinagdiinan niyang sigurado raw siya sa nakita at muling nang pumilit na sumama sa akin. Bakas ko ang takot sa mukha ng anak ko kaya naman binihisan ko na lang ito at sinabihang mauna na siya sa harap ng bahay. Bumalik ako sa likod kung saan ang labahan pero hindi ako gumawa ng ingay. Bagkus biglaan kong binuksan ang back door sa kusina. Tapos nagsalita na aalis na nga kami ni JP. Sir Jupiter, napaigtad si Vicky nang marinig ang boses ko. Nabitiwan din niya ang ginugusot na pulang jacket. Agad namang napako sa tubig sa palanggana ang mga mata ko at nagtaka kung bakit napakadumi ng tubig. Tipong nilabhan doon ang isang damit na talagang nadungisan ng matindi. Nagsalita si Vicky at sinabing mag-iingat kami ni JP. Napatingin naman ako sa kanya, tapos lumingon ulit ako sa tubig. Katakatakang pangkaraniwang tubig na may sabon na lang ang natanaw ko. Napaisip ako kung nasaan na ang maduming tubig. Hindi naman ibinuhos ni Vicky ang tubig mula sa palanggana nang sumilip ako. Nagbago ba talagang bigla ang kulay ng tubig o namalikmata na naman ako? Ate Sara, may problema po ba? Tanong ni Vicky sa akin na nagpabalik sa akin sa realidad. Umiling naman ako at saka muling nagpaalam. Pinuntahan ko si JP sa harap ng bahay at lumakad na nga kami. Dumaan kami sa katabing bahay ni namang Temyong pero mukhang walang tao. Kaya naman dumiretso na lang kami sa palengke. Pagkarating namin sa palengke, agad kong pinuntahan ang suki kong nagbebenta ng mga gulay.
Habang naglalakad nga lang ay hindi ko maiwasang marinig ang tsismisan ng mga tindera at mamimili sa paligid. At tuluyang napukaw ang pansin ko nang may binanggit ang suki ko tungkol sa aswang. Tinanong ko ito at sinalaysay naman niya sa akin ang mga nasagap na usap-usapan. Alam mo kasi Mare, doon daw sa kabilang baryo, yun yung mga sa may ilog, meron daw gumagalang aswang. Marami nag-araw ang nabiktima eh. May napatay ng baka, baboy, manok, at iba pang mga alagang hayop. Ang matindi, may nadali na rin daw bagong silang na sanggol. Kaya kung ako sa'yo, bantay-bantayan mo yung anak mo, baka mamaya niyan madagit pa ng aswang yan. Ako, wag naman sana. Kay gwapo-gwapo pa naman yung si JPO. Nginitian ko lang yung tindera, saka binayaran ko na yung pinamili ko. Nakangiti ako pero umiikot na sa isip ko ang hayop gubat na nakita ko kagabi. Yun kaya ang aswang? Bakit naman hindi niya ako inatake? Nakapamalengke naman kami ni JP ng maayos. Puro gulay at isda ang binili ko kasi nga umaasa akong makakakuha ng karning baboy sa supplier namin. Bumili na lang din ako ng ginisang toge na uulamin sa tanghalian. Nang sa ganoon ay hindi na ako mahirapan sa pagluluto. Naging maayos naman po ang tanghalian namin noon. Medyo nainis nga lang ako kasi natulog agad si Vicky pagkatapos nang hindi naghuhugas ng pinggan. Mga bandang 5:00 ng hapon ay nakita kong dumating na si Mang Temyong sa kanilang bahay. Agad naman akong pumunta at kinausap ang lalaki. Sinabi kong kukuha sana ako ng karning baboy kahit mga 2 kilo lang. Sinabi ko rin nagpunta ako roon kanina pero wala ngang tao. Binati naman ako ng magandang gabi ng matanda tapos sinabi niyang nagpunta raw pala kasi silang Samar dahil libing ng kanyang kapatid. Humingi rin siya ng pasensya kasi bukas pa raw siya makakapunta sa Katayan. Bukas pa niya ako mabibigyan ng karne. Natanong na rin niya kung maayos na raw ba si JP at kung balik negosyo na raw ba kami. Sinabi ko naman na nakalabas na ng ospital si JP at si Rolly ay nagpunta ng Maynila para magtrabaho. Pero ang sunod na sinabi ni Mang Temyong ay talagang hindi ko inaasahan. Nako, ngayon pa niya naisip umalis. Delikado pa naman ang panahon. Hindi niyo ba narinig, Sarah? Meron daw sumasalakay na aswang sa kabilang mga baryo. Kinilabutan ako, Sir Jupiter. Nagpahayag pa nga ako ng pagdududa sa kanya eh. Sinabi kong hindi totoo ang mga aswang. Subalit tinugon niya sa aking totoo raw ang mga aswang. Sa katunayan, dinala nga niya ang mga gamit na pangontra sa aswang ng kanyang namayapang lolo. Buntis daw kasi ang isa niyang anak, kaya ayaw niyang magpakakampante. Nadagdagan pa raw ang pagka-alerto niya nang kulang na ng isa ang kanyang mga baboy pagkarating nila. Inusisa ko si Mang Temyong kung paanong kulang na ang mga alaga niyang baboy. Paliwanag niya kumpleto raw ang mga baboy kagabi. Binilang pa ang mga ito nang iniwan niyang katiwala na kapitbahay lang din namin. Pero kaninang umaga raw, nawawala na ang isa. Sir Jupiter, nanayo ang balahibo ko sa sinabi ni Mang Temyong. Lalo pang kumabog ang dibdib ko nang binuksan niya ang isang lumang maleta at ipinakita sa akin ang sinasabing mga gamit daw
ng kanyang lolo. Una kong nakita ang isang lumang klase ng baril at ang mga bala nito. Hindi ako maalam sa mga baril pero kamukha yun ng mga shotgun ng mga katipunero. Mahaba ang baril tapos malalaki ang mga tansong bala. Ang baril na ito ang ginamit ng aking lolo nang minsan siyang makapatay ng aswang. Kitang-kita ko mismo noong maliit pa ako. Naroroon sa may palayan yung demonyo tapos, bah! Pinaputukan ni lolo. Sabog agad ang ulo sa isang tira lang. Sunod namang ipinakita sa akin ni Mang Temyong ang isang buntot ng pagi. Halatang may kalumaan na rin ito. Sabi nga mismo ni Manong Temyong ay binabalak na niyang bumili ng bagong buntot pagi bilang mas epektibong pangontra sa aswang. Nasasaktan daw kasi ang aswang sa mga tinik na naroroon at nakakapagdulot daw ang buntot pagi ng matinding pinsala sa kanila. Bukod sa baril at buntot pagi, may nakita rin akong medalyong anting-anting, mga botelyang may lamang langis at benditadong rosaryo. Pahabol naman ni Mang Temyong, epektibo rin daw na pangontra ang asin, bawang at kalamansi kasi mahapdi ang mga ito sa balat ng mga aswang. Kapag ipinatak mo nga raw ang kalamansi sa iniluto ng aswang, lalabas ang totoong anyo ng pagkain. Malaking tulong daw yun kung pinagmumukhang karaniwan ng aswang ang mga pagkaing gawa sa karne ng tao. At higit sa lahat, pinaalala niyang huwag kakalimutan ang matibay na pananampalataya sa Panginoon. Ito pa rin daw kasi ang pinakamalakas na sandata laban sa anumang nilalang ng dilim. Hindi man ako naniniwala ng buo sa mga sinabi ni Mang Temyong, di ko naman napigil na mapaisip sa mga narinig. Ang daming naglalaro sa utak ko habang naglalakad pa uwi. Yung hayop gubat, ang usap-usapan sa palengke, ang sinabi ni JP tungkol sa kanyang ate Vicky, at ang mga pagbabago ng kasambahay. Biglang sumagay sa isip ko. Aswang kaya si Vicky? Pero hindi naman siguro. Baka nagka-problema lang talaga sa bahay nila kaya nagbago ang ugali. Ano naman kaya ang nangyari na nagdulot ng ganito katinding pagbabago sa kanya? Nang papalapit na ako sa bahay, nagtaka ako kasi nakaamoy ako ng iniihaw na karning baboy sa likod. Nakakapagtaka nga kasi wala naman akong biniling karning baboy at ubos na dapat ang stock namin sa ref. Kaya dumiretso agad ako sa likod bahay at naabutan ko nga si Vicky na nag-iihaw ng karning baboy. Agad kong inusisa ang kasambahay kung saan galing ang karning baboy, gayong wala naman akong biniling ganun kanina sa palengke. Pinaalala ko ring isda ang sinabi kong ihawin niya. Sagot naman ni Vicky yung kaibigan daw niyang kasambahay din sa kabilang kalye ang nagbigay nun. Tumango lang ako, pero lumalakas na ang hinala ko nun, Sir Jupiter. Sino ba naman kasing magbibigay ng maraming karning baboy? Sa tansya ko, halos 3 kilo yata lahat-lahat yun eh. Kung pagsasamahin yung iniihaw ni Vicky at ang nakita ko sa ref. Kaya naman dali-dali akong nagluto ng sinabawang gulay. Ayokong kainin yung inihaw ni Vicky at lalong ayokong isugal ang kaligtasan ni JP doon.
at wala na rin akong pakialam kahit mapansin niyang iba na rin ang pakikitungo ko sa kanya. Siya naman kasi ang unang nagbago eh. Aswang man siya o hindi, siya ang unang nag-iba. Tahimik ngunit makahulugan lang akong tinignan ni Vicky nang malaman niyang nagluto ako ng sinabawang gulay. Sa likod bahay na nga rin siya kumain. Kami naman ni JP ay magkasabay sa kusina ngunit mabilisan ang maghahapunan. Nang matapos kaming dalawa ng anak ko, agad kong hinugasan ang pinagkainan namin. Tsaka pumanik na sa kwarto, dala ang lalagyan ng asin. Naglagay ako ng asin sa may pinto, bintana, sa mga sulok ng kwarto at sa bawat paa ng kama. Inisip kong nababaliw na siguro ako, pero nangatwiran din naman ako sa sarili na mabuti ng sigurado kaysa naman mapahamak pa ang anak ko. Sinarado ko ang mga bintana at nilak ang pinto. Nagdasal kami ni JP tapos pumwesto na sa paghiga. Ilang minuto pa na ulinigan kong may umaakyat ng marahan sa hagdan. Dinig ang mga yabag kasi gawa sa kahoy ang hagdan at ang sahig ng second floor. Hindi ko man makita. Sigurado naman akong si Vicky yun. Tumayo siya sa labas ng pinto, subalit hindi umimik. Sinubukan niyang pihitin ang doorknob, pero hindi niya ito mabuksan. Sir Jupiter, nanlamig na talaga ako noon at napakahigpit na ng yakap ko sa natutulog kong anak. Halos hindi na nga rin ako makahinga sa bigat ng hangin sa kwarto. Pakiramdam ko ay sinasakop ng makapal ngunit malamig na usok ang paligid. Hanggang sa marinig ko na lang na umalis si Vicky at bumaba ng sala. Doon din ay nakahinga na ako ng maluwag. Sa isip-isip ko, epektibo nga siguro ang asin bilang pangontra. Inalala ko pa ang mga sinabi ni Mang Temyong, kaya kinuha ko ang mga benditadong rosaryo at krusipeo namin. Sinutan ko ng rosaryo ang bawat leeg namin ni JP. Tapos nilagay ko sa may unan ang krusipeo. Panginoon, kayo na po ang bahala sa amin. Sir Jupiter, hindi ako natulog. Nakiramdam lang ako. Hindi ko na sigurado kung ilang oras ang dumaan. Basta narinig ko na lang na nagbukas-sara ang back door. Bumangon ako, nagsaboy ng asin sa ibabaw ng kama, pati na sa mismong damit ni JP. Tapos maingat akong lumabas ng kwarto. Bumaba ako papuntang kusina habang nagsasaboy din ng asin sa sahig at hagdan. Sumilip ako sa bintana ng kusina at nakitang papunta sa gubat ang kasambahay. Kumuha ako ng itak tapos lumabas sa back door. Natanglawan ng ilaw ng kusina ang tirang karneng baboy na hapunan ni Vicky. Naroroon ito sa ibabaw ng platong nakapatong sa nakataob na palanggana. Bumalik ako sa kusina, kumuha ng kalamansi at lumabas ulit. Napakabilis na ng kabog ng dibdib ko noon. Palinga-linga, natatakot na baka bumalik si Vicky. Nang makalapit sa pagkain, nakita kong may 2 hiwa ng karne doon. Pinatakan ko ng kalamansi yung isa, pero wala namang nagbago.
Naisip ko tuloy na baka masyado lang akong tamang hinala. Subalit nang patakan ko ang ikalawang hiwa, napatakip agad ako ng ilong nang sumabog ang napakalansang amoy. Kapareho ito ng nabubulok na karne. Nagbago rin ang itsura ng inihaw na karning baboy at naging binti ng sanggol. Doon din ay dali-dali akong kumaripas papunta kina Mang Temyong. Wala na akong pakialam kahit mabulabog ko pa ang bahay nila basta kinalampag ko ang kanilang pinto. Pupungas-pungas ang lalaki ng pagbuksan ako at agad ko namang sinabi ang lahat. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ni Mang Temyong. Nagtangis din ang mga ngipin nito nang malaman kung sino ang posibleng kumuha sa kanyang nawawalang baboy. Sinabihan niya ang kanyang asawa na pumunta muna sa bahay namin at samahan si JP. Dali-dali naman niyang kinuha ang baril at iilang bala nito tsaka lumakad na kami papuntang gubat. Tinuro ko kay Mang Temyong ang pinuntahan ni Vicky. Hindi na kami nagdala ng pailaw, baka raw mapansin kami agad ng aswang. Tanging liwanag lang ng buwan ang gumagabay sa amin. Kita naming meron ngang mga natumbang talahib doon. Lakad kami ng lakad. Walang tigil din ang kabog ng dibdib ko, tsaka napakalamig na ng pawis. Natisod pa nga ako sa isang ugat ng puno. Nasugatan ang binti ko pero pinatigil ko na lang ang pagdurugo gamit ang laylayan ng duster ko. Bumangon ako at tumuloy sa paglalakad. Desperadang matapos na ang kababalaghang ito. Ilang sandali pa, napatigil sa paglalakad si Mang Temyong. Sinabihan din niya akong magtago sa makapal na damuhan. Pagkatapos tinuro niya sa akin ang isang bahagi ng gubat kung saan may napansin siyang mga paggalaw. Kinanda ng lalaki ang baril, saka dahan-dahan kaming kumapang. Ilang metro pa ay narating po namin ang isang bahaging maiiksi lang ang mga damo. Doon po, natatanglawan ng liwanag ng buwan ang isang napakalaki at itim na baboy ramo. Isang klase ng baboy na hindi ko pa nakita sa buong buhay ko. Itim na itim po kasi talaga ang mga balahibo nito tsaka mas malaki pa sa isang tao. Siguro nga po ay nasa mga 2 katao ang laki noon. Napakalalaki rin ng mga pangil at kapansin-pansin din ang dilaw nitong mga mata. Katulad na katulad sa mga matang nakita ko kagabi. Aswang. Hindi ako pwedeng magkamali. Yan ang aswang at baboy ko mismo ang kinakain yan. Pabulong, ngunit madiing bigkas ni Mang Temyong. Napatitig naman ako sa nginangata ng itim na baboy. Naroroon ito sa damuhan at mukhang isa nga yung patay na alagang baboy. Tinitigan ko pa ng maigi ang damuhan hanggang sa may nakita akong nakahimlay na parang tao sa isang sulok. Sir Jupiter, napasigaw ako nang walang pasabing pinaputok ni Mang Temyong ang kanyang baril.
Ang itim na baboy naman ay napaigik ng malakas at agad sumuot sa matataas na talahib. Mabilis tumayo si Mang Temyong at muling nagpaputok. Sa pagkakataong yun ay hindi na umigik ang baboy. Gayunpaman, ramdam pa rin naming nasa paligid lang ito. Kita kong napailing si Mang Temyong nang lapitan nito ang patay na niyang alaga. Mabilis din niya akong tinawag nang mapansin ang isang patay na katawan ng babae sa damuhan. "Sarah, madali ka, tingnan mo to. Hindi ba si..." Hindi pa man natapos pagsasalita ang lalaki ay biglang lumabas mula sa kung saan ang baboy ramo at tumakbo papunta sa akin. Kakagatin niya dapat ang binti ko pero ang laylayan lang ng duster ko ang inabutan niya. Yun ang bahaging pinangpigil ko sa dugo ko kanina. Napunit pa nga ito kasi hindi niya binitiwan sa pagkakagat. Umablot ako ng isang bato sa hinagis ko sa kanyang mukha. Nakita kong duguan ang pisngi nito, kung gayon ay natamaan nga ito ni Mang Temyong. Susugurin sana ako ulit ng itim na baboy nang muling magpaputok si Mang Temyong. Umigik na naman ang baboy. Nakita kong tinamaan ang isang binti nito sa harap. Mabilis ulit itong sumuot sa mga damuhan at naglaho na naman sa dilim. Muli akong tinawag ni Mang Temyong. Sinabuyan niya ako ng asin para raw hindi ako basta masaktan ng aswang. Lumapit ako sa kinilalagyan ng patay na alagang baboy at agad akong nasuka nang makita ang katawan mismo ni Vicky. Sir Jupiter, hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noon. Kikilabutan ba? Maaawa o mandidiri? Yung katawan kasing yun ay pabulok na. Nakikilala pa naman ang mukha pero malapit na talagang maagnas. Sabi ni Mang Temyong, mukhang hindi ito ganon kasimple, Ining. Palagay ko ilang araw nang patay itong tunay na Vicky. Sinalakay ng aswang tapos ginaya nito ang itsura ng kasambahay nyo tsaka nagpunta sa bahay nyo. Nagtiim ang bagang ko. Galit na galit ako sa isiping ginamit kami ng demonya para hindi siya basta mahuli ng taong bayan. Noon din ay naalala ko ang anak ko. Oo, andoon ang asawa ni Mang Temyong at may suot na rosaryo si JP. Pero alam niyo yun? Yung mother's instinct ba? Sa pagkakataong yun ay gustong-gusto ko nang bumalik ng bahay at makita ang anak ko. Kaya naman dali-dali po kaming bumalik, Sir Jupiter. Ayokong magsayang ng oras. Gusto ko nang balikan si JP. Sa tagal ng lakad-takbo namin ni Mang Temyong, narating na rin namin ang kabahayan ng baryo. Diretso kami sa bahay ko at hindi nga po ako nagkamali. Naroroon ang demonyita sa bakura ng bahay. Ninangata ang pirasong tela ng napunit kong duster. Ang matindi, nasaan yung tao siya noon na kamukha nga ni Vicky. Si Vicky na dapat ay matagal nang patay. Walang ano-ano'y muling nagpaputok si Mang Temyong. Tinamaan sa braso ang peking Vicky. Garal-gal itong humiyaw at mabilis na kumaripas papunta sa kabilang bahagi ng gubat. Dahil sa putok na yun, nagising ang iba pa naming mga kapitbahay. Hindi nagtagal, tulong-tulong na ang mga taga-baryo para mahanap
ang aswang. Ang kaso, hindi po namin nahanap ang baboy na aswang, Sir Jupiter. Ang nakita lang ng mga taga-baryo ay ang lasog-lasog na katawan ni Vicky at ng alagang baboy ni Mang Temyong. Inis na inis talaga ako noon kasi hindi napatay ang halimaw na muntik nang pumahamak sa anak ko. Subalit natatakot din ako dahil baka balikan niya kami. Sabi pa nga po ni Mang Temyong, may katwiran naman daw ang takot ko kaya mas mabuting lumuwas muna kami sa ibang lugar. Yun nga po mismo ang ginawa namin ni JP. Katulong na rin ng supplier namin ng karne na tawagan ko si Rolly. Kinuwento ko sa kanya ang lahat. Hindi man siya makapaniwala ay agad niya kaming pinabiyahe sa Maynila. Doon kami nanatili sa loob ng ilang taon hanggang sa makaipon ng sapat. Noong 10 taong gulang na si JP tsaka na kami bumalik sa probinsya upang mamuhay ng tahimik. Wala na rin kasing napapabalid ang aswang sa lugar namin. Isa pa, mas sanay kami sa buhay doon. Kaya pinili talaga naming umuwi. Sa ngayon po, Sir Jupiter, isa ng barbecue house ang dating pwesto lang namin sa kanto. May 2 branches na nga po eh. May 3 na ring kapatid si JP. At lahat sila ay nakapagtapos na sa magagandang mga kurso. Mabuti na lang kasi hindi po talaga bumalik ulit ang aswang. Kaya naging payapa ang buhay namin dito. Hindi ko nga lang talaga malilimutan ang tagpong yon ng buhay namin, Sir Jupiter. Nagdulot yun ng matinding kilabot sa akin eh. Tumatak din talaga sa isip ko ang itsura ng baboy na yon. Kaya nga, magtatanong na rin ako sa mga listeners, hindi ba ang aswang kaya nilang magbago ng anyo? Bukod sa mga aso, pusa, ibon o baboy, may nakita na ba kayong kakaibang itsura ang ginaya nila? Mas mabuti nang ibahagi natin yan sa comments para naman malaman ng bawat isa kung anong hayop ang kayang gayahin ng mga halimaw na ito. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Lubos na gumagalang, Sara ng Bicol.